Isang mapagpalang araw sa lahat. Christian TV here. Sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, ako po si Kenneth Aranza, isang member ng Siasi 61892 Herona Chapter. Kami po ay kasalukuyang nagsasagawa ng livelihood program na kung saan kami ay nagtatanim ng talong at iba't ibang native na gulay na aming iaalok sa inyo upang makatulong sa ating komunidad. Ang lahat po ng sales na maiipon natin sa pagbenta ng talong ay ating ilalaan sa community project base ng Samahang Ilocano 61892. Example, gaya ng pagbibigay ng tsinelas, feeding program sa iba't ibang public elementary school sa bayan ng Herona. Kami din po ay tumutulong sa mga medical needs ng mga members at iba pang nangangailangan. Kaya sana po kung mapapanood nyo ang video na ito, hinihikayat po namin kayo na bumili sa aming talong for a cause. Ito ang magiging share or part ninyo sa pagtulong sa ating community. Pag may nakita po sana kayo na post na talong for a cause ay huwag po kayong mag-atubili na bumili at maging parte ng pagtulong sa ating community. Yun lamang po, maraming salamat sa panonood and God bless.